Kapoy kay deliver. Gikan ako nag-deliver ni Madam Goshing Fue. Naisyo kay na siya. Alo dia. Sipyaw to da. Hello guys, ako na sad niya yung makabakang bisayang baki. Oh, bisa mo gyotop na social. Uy, si Wakoy. Hello guys. Nakita siya na mo sa police station. Kaya nga ano best kaya nga naman. Kaya alas 7 ang sabot unya naabot siya alas 10 na. Congratulations, thanks. Medyo maldito. Magbuwag ta kay showing na. For this vlog, atong suroyin ang mga pipila sa mga bagong tourist destination dinhi sa Sugbo. Kung bago ka din palihog subscribe sa akong YouTube channel and like my FB fan page. Enjoy! So right now guys, namin diri sa Sirao Garden, one of original Sirao Garden, flower garden diri sa Sirao of course. Og mo kita og Little Amsterdam. O sa mga activities nga pwede na to mahimo diri. Wala lain kundi picture taking oh. Siblings goal. Basta nang catching ni Mitch man. Konsihal kay kagkating seb. Ano ba ka mag-formal? Ay ako ar. Char, yang mag-wax? Okay ra mo. Hindi ko kayo. Kang hype beast. Kalimutan mo na yan. Sige maglibang. Wag kang So if makita, gibutangan na gid nila gamay ng railway. I mean, gamay gadan ang mga flowers kay para dili siya madaot. Kinasa sila ay snack bar area diri. So dira ka magutman. Then sa gawas pud na yung mga daghang stall lang para sa mga food. Which is mas barato siguro to ngadto. Then 50 pesos lang ang entrance diri curls. Hug makapatagbo naka picture. Actually daghan sa Sirao Garden diri nga area, yung mao na pinaka-original. Ang Little Amsterdam mo ni siya ang second garden gikan ka sa Busay. So nag-rigor ang mga course no kay ilang man gipas plokahan nga mas agive gato sa pika side. Ari na kayo diha to ba? Pwede ko front seat. Marang pa ko kuya. Dire siya. Oh, yan na lang. may buntag, May kuwang diri ba? Oy, ikaw din yung latecomers na. Ano pa siya ni Mata? Ay, sayo lang gid mo. So namin diri sa buwakan ni Alejandra. Nangutan ako nga to sa entrance. Ang kanitong buwakan ni Alejandra is remembrance ni sa mga anak nilang mama which is si Alejandra. Aray ko. Wala gyapon mo activity gyapon diri kay picture taking. So nagsugod na. Si Elfie kay Muna siya si Alin. Nagsingis na basically kay ang katong previous vlog na ko nga to sa Argao. Murag pwede na ako mag-counter sa kadaghan akong mention sa basically nga word. Hi guys, yes, basically na diri ang line nga pulling ito pamuhuman. Basically ito, so basically karon ko no. So basically ang murag feel na ko ang pwede na akong tagong basically vlog. boy. Nanay bagong vlog. Da. Si Kevin Asno Lipa. Ay lagi na. Basically buwak ka judicial. At isa basically ay so murag gina basically na gidayon. Buwak ra kita mo gi best. So murag very wrong, murag akong gi-expect. So best puro ni buwak katuag-tuan. Dili ang buwak ni Alejandra na siya animals. So mapapicture na po sa box. Ay nalang pag-expect og laing butang ang makita ni nga vlog. Puro ra gid ni buwak. Hala nakapatid ko kuan. Uy Ashley, ni familiar ko. Best man ito. Upik sa ilog. Saan na? Ala, Jeriwanims. Ha? Sinuod? Jeriwanims man na. Asa na anak mo? Ugat sa ali no. Dire to edge riwan uy arat o. Namin nakitang illegal diri guys. Aron. Tanawa ha. Kani siya. Kani. Familiar man. Oh my God. Arot.
Is that what I think it is? OMG. Pero Jima ra, oy buwak na siya. Oy, arot mo na siya yung buwak ko. Jima kay mo eh. Ya, usap pa, it has 7 leaves man. Sa akong hibuan, 5 leaves mo ito usap. Jima. Uy, like siya dito, Bes. Like siya, magkita-tanan mo nakita, Bes. So, sayang kayo, kung ito pa ito na-achieve itong drone, nang ito tayo nga ani nga shot. Aray, kaya ani nga shot. Yawa man, so, i-grab lang sana, ato lang sana screen grab. Ano lang yung shot, oh. Muna siya yung shot. Yung ako mo drone. Ano yung shot? Kani siya nga tour guys. Actually nakita na rin din mo sa FB niya. 350 pesos ang joiner. Nanay van ya. 9 kabuok destination, Busay ug Talamban. So ang pinakaunang trip is ang Temple of Leia. Curls, anong kabatahog 9 AM curls imo malain. So wala ko ka kuyog sa Temple of Leia og asa mo ikaduha bes? Temple of Leia 2. Ha? Ang sa girl, puya sa history mga bayut. Dem po na. Hoy, utropod. So basta na ko'y duha ka destination nga wala matinan. So niapasan ako diretso nga to sa Sirao Garden og dire ang buwakan ni Alejandra. Lora de Terraces. Tara Buwak sa yapon. Bakandihay. Buwak gihapon. Kaob na na siya. Basically, buwak rin siya tanan. May ice cream. Ug ang among last stop ang West 35. Oh my god, this is the best view so far. Oh, girls. So, very gaji kayo, grabe. So, humanamig lafang. Ato na pong i-achieve, ang sa'yo dapat ma-achieve dere. Ba't ka sa likod sa among bahay, dali? Quality of Wali, namubo pa manggod sila. So, after nila nagpamubo, pwede na ta makastay-stay sa among bahay, dali. Kaya, dito na natin. Sige. Sunod lang. Ay, magkaulawa pila to. Wala pa nga sa sinigwelas. If naganahan mong sinigwelas, naara sa sinigwelas dili. Pero ginala na siya, tubog. So guys, namin diri sa ilang campsite nga area. Amo nang nalibot ang ilang playground. Ang playground is playground gid siya. Lain sa gayo. Then mo din ang views ilang campsite. Awa. Ayaw na. Enjoy nature. Charot. Okay ba ako campsite? Namin nakabutang lain sa gayo. Right now, amo sa ilibuton na sad nga area sa unahan. Ato i-check kung sa itong makita nga to. Ay, nasa taning hanga curls. Oh boy. So we're on our way para sa zip line. Gano'n ko nang mga ani nga dili ka makita kani. Gano'n ko mga ani. Ako gano'n siya nakitaan sa kuan. Barbie. Barbie as Tinkerbell. dili ka to usa to gamay. Barney? Oo kana, Fairytopia.
Nakita ko na sa Fairtopia. Pwede yung mo about sa zipline. Pila siya ka meters? 300 meters ang first ride, sir. Yes, sir. 270 ang pabalik, sir. So, 200 na siya, sir, per head. Ah, okay. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Charot. Jiwa Kabataan, Bisayang Baki!